Hi everyone! Welcome back sa channel ko. If you're new here, hi! My name is Ria. Welcome! In today's video ay share ko sa inyo ang aking favorite na masarap at soft na puto pandan recipe. Yung mga sangkap, simple lang, hindi komplikado, at yung paggawa natin dito, madali lang din. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap at kung paano ito lutuin. First off, kailangan natin ng all-purpose flour, whole milk. Gumamit rin ako dito ng white sugar, 3 egg whites, pandan flavoring paste, baking powder, cream of tartar. Gagamit rin tayo dito ng puto molds. Ito yung aluminum molds na gamit ko. At cooking spray or baking spray for the puto molds. Okay? Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box or show notes below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng bowl at sifter. Kasi si-sift natin half lang muna ng all-purpose flour, yung baking powder, at yung white sugar. Lahat na ng baking powder at white sugar, okay? So, after ma-sift natin yan, mag-add tayo half lang rin muna ng whole milk. Okay? So, haluin yan about mga 20 to 30 seconds and then i-add na natin yung remaining na flour at yung remaining na whole milk. Ito yung process na ginagawa ko para mas madali kong i-mix ang puto batter na ito. So, continue mixing hanggang sa ma-well combined na lahat ng mga sangkap. Katulad ng nakikita nyo dito, I would say mga about 2 to 3 minutes lang ito. Hindi dapat natin ito i-overmix and then i-set aside lang muna natin. Next ay kuha tayo ng bowl. Ilagay ang 3 egg whites using a handheld mixer. Ibibit natin ito for 4 minutes. Pero after 50 seconds, i-add natin yung white sugar. Gumamit ako ng 2 tablespoons ng white sugar. Pero i-add natin ito gradually lang. Okay? So, yan. The next ay yung cream of tartar after ng white sugar. So, ang cream of tartar ay pang-stabilize ng egg whites para hindi ito ma-deflate. So, kapag ma-achieve na natin yung soft peaks na tinatawag, katulad nito, then mag-stop na tayo. Ito yung soft peaks, okay? And then, isang test kung i-turn natin yung bowl upside down, hindi malagaglag, so meaning ready na yan. So, kukunin natin yung flour and the whole milk mixture. Mag-add tayo half ng egg whites. Okay? So, gagamit tayo dito ng cut and fold na method or simply just mix this one slowly at gentle lang talaga yung paghalo natin yan. Siguro mga, I would say, 45 seconds lang muna and then add na natin yung remaining na egg whites. Then continue mixing again, paulit-ulit. Dapat slowly lang talaga, cut and fold na method. Gentle lang kasi ito yung key para ma-achieve natin yung soft na texture ng puto na ito. Okay? So, dito gumamit ako ng pandan flavoring paste. Yan. So, keep mixing hanggang sa ito ay ma-combine. At kung nakita nyo na wala ng white masyado, or not masyado, but kung wala na kayong makitang white, lahat green na yan, mag-stop na tayo mag-mix kasi hindi dapat natin ito i-overmix. So, doon sa puto molds, nag-spray ako ng baking spray, yes. Nag-spray ako ng baking spray para hindi didikit yung batter sa molds, okay? So, soft rolling boil lang dapat ang tubig. I-steam natin ito for 11 minutes lang. Pero importante na low to medium heat ito. So, I covered with a lid na may towel para ma-absorb yung steam sa towel at hindi doon mag-fall sa puto. After 11 minutes on low heat, mag-add tayo ng cheese. So, kakaver na naman natin ito, additional a minute or 2 or hanggang sa mag-melt na yung cheese. Yan. And then, repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat ng puto batter na meron kayo. Then, i-cool off lang natin ito and it's ready to serve. Totally recommend this recipe, guys. It's so good. Alright, that's all for today's video. Thank you for watching. Take care.